Hi guys! Welcome back to my channel. In today's video, I am sharing with you again another unboxing. I ordered this from Shopee during their 10/10 sale and after 3 days, na-deliver na. So, eto, samahan nyo akong mag-unbox ulit. Sa Shopee guys, 729 pesos. Plus shipping fee is 829. Okay na din, mura na din ito kasi nag-ikot ako dito sa amin. Puro aluminum ang nakikita ko. Kaya nagustuhan ko order na lang sa Shopee kasi stainless siya. Mas magandang klase. Malalim yung loob niya. Marami ka nang maganda naman siya. So, ito na guys ang aking steamer. Thank you so much for watching. Ikaw ba ay magaling kumanta? Maparock, reggae, pop, R&B, jazz, classical, country, or even rock? Name it, and you sing it. At sumali na sa aming patimpalak dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition. Para sumali, magbigay ka lang ng video habang ikaw ay kumakanta. Kahit ano pa ang iyong pyesa, huwag kang mag-alala, hindi ito pabunggahan ng video at face, kundi pagandahan ng boses. 10 ang pipiliin para mag-perform sa live stream. Kaya ano pang hinihintay mo? Open ito kahit kanino. Kaya sali na, malay mo, ikaw ang manalo sa aming mga papremyo. Dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition.